So isang magandang araw sa inyong lahat mga katropa, mga kadeway, yan. So meron tayong panibagong repair ngayon ng electric pan lang muna yan. So sabi na mayari, binuksan daw nila ito sa loob Ngayon, ang problema, uh, ayaw daw gumana yan. So bago nila kinalas ito, hindi daw gumagana yung electric pan na ito yan. So try nga muna tayong isaksak, yan. umuugong na lang daw So try natin isaksak, yan. bago isaksak, on naman natin yung breaker yan. So may power po yan yan. May power tayo. Ayan. Indicator. Nilagyan ko ng indicator para hindi na ako mahirapan pag magturo sa inyo na may power o wala. Ayan. Susaksak so, natin. So, try nating i-on dito sa likod. So, meron siyang ano dito. Switch sa likod. Ayan. Ang brand pa natin, ang brand pala nito pa ay Camel. So, try nating on. Number number one, number two. Ayan. Try natin. Ayan. Kapag ginawa natin dito, Ibig sabihin, nag ano lang siya, umuugong lang siya. Try natin bunutin. Bunut natin. Focus tayo dito kung bakit siya umuugong. Ibig sabihin, ibig sabihin, nakakakontak yung yung, uh, yung kuryente nakakapasok sa loob kaya nagkakaroon ng ugong sa loob ibig sabihin mag start na sana yon o andar na sana sa pagkakataong ito hindi siya nagstart so, ibig sabihin dito kauna sa shafting kamay lang muna bago tester kamay muna bago tester ang gagamitin okay Di try mo natin yun sa shafting kung alog o hindi ibig sabihin hindi alog ibig sabihin mukhang okay ang bushing nya so, try natin ikutin dito napakatigas yan o oh, halos hindi mo maikot yan halos hindi mo ma pisil, hindi mo maikot yung kanyang shafting sa alog naman wala naman siya problema sa alog hindi naman siya alog oh. kahit i-alog mo ganun hindi alog ibig sabihin Mukhang walang tama yung bushing. Pero try natin buksan. Sa ganitong, sa ganitong pangyayari, yung mga matitigas, dahil walang ang sani niyan sa matigas, maaaring natuyuan ng langis o maaaring natamaan yung bushing, maaaring natamaan yung shafting. Kapag matigas kasi, dalawa yan dito. Shafting or bushing pag matigas. Ngayon, may matigas din ng mga ganito na langis lang kailangan. Yun lang yun. Okay, bago doon, ay na natin ang tester kasi na daanan na natin ang kamay. Obligado na tayo, obligado na tayong magbubukas noon sa matigas. So mas maganda pang idaan natin sa tester. Okay? So ayan. Kumuha ng tester. Times 10 lang, times 10. Ayun. Ako select tayo sa times 10. Big sabihin, itong dalawang to, ay dito natin lagyan ng alligator clip alagi ito lang para hindi na tayo mag, ano, yan. So, pumalo kagad ka yung tester natin. So, try natin ilagay muna sa zero pala. Zero lang muna natin. Zero lang muna natin yung tester. Yan. Pag na-zero na, na naka-times 10 tayo. Saka na ilagay dito sa kabilang line 1 at line 2. Yan. So, ibig sabihin, pumalo yung tester dahil naka-on tayo kanina. Try natin yung off. So, ibig sabihin, patay na yung tester natin. Ngayon, pitin natin number 1. So, ibig sabihin yung binigay niyang reading ay sa mga ganitong klase ng reading ay okay yan. Ayun, okay na reading yan. So, ibig sabihin ibig sabihin naka number 1 tayo. 50 nasa 50, nasa 55 ah, uh, ayan, 50 nasa 55 or nasa 53. Ibig sabihin may contact, good yung winding ng number 1. Number 2 naman ibig sabihin 30 35 40 45 50. Okay, nasa 45, nasa 46, sa so 47 ohms. Ibig sabihin, good yung windings na 'yan. Okay, number 3 naman tayo. So, number 3 bumaba yung reading. Ibig sabihin, 30 35 40 versus 43 ohms yung reading. Ibig sabihin, magkakalapit magkalapit lang yung reading na 'yan ng 1 2 3. Hindi yan naghihiwalay. Ibig sabihin, good yung windings na 'yan. Pero kung may isang pumalo niya na banda dito sa 10 o yung pumaro naman isa dito sa 4, ibig sabihin may diferensya yung motor. Yung god kasi ng pagtira, ng pagtira natin sa, sa, motor kanina, yung 1, 2, 3, magkakadikit yan palagi. Yung 1, 2, 3 na speed, magkakadikit yan mga reading yan. Nasa, nasa 70 ohms hanggang 30 hanggang 26 ohms, ayan yung mga nakakadikit na reading sa 1, 2, 3 sa speed pag magtira kagad. So ibig sabihin na yun, matanggal na. Ibig sabihin, Good yung motor mo. Ngayon, bakit ayaw gumana? Dahil matigas. So, obligado tayo magbukas nun. So, try natin magbukas muna. So, da <coughs> Sabi na mayari, eh, nabuksan na daw nila ito. So, hindi nila napagana. Ayan o. No. Kulang ng mga screw. Ayan o. No, no. Nakakalas. Wala na mga screw dito sa liig. Tapos, yung swing arm naman dito, tanggal na rin dito sa loob. Try natin. Kasi kinalas na nila ito. At tinignan sa loob. So, dinala dito sa atin kasi hindi nila maayos. So, try nating buksan. So, nag na ako ng magnet para lagayan ng mga screw para hindi mawala. Okay. Try ko muna ang buksan. sa likod. Okay. Tanggalin mo ng takip. Ayan. Tanggalin mo natin yung takip. Tanggalin na nito yung apat na ito itong tatlong screw nya tanggalin natin yan natanggalin ko lang muna na okay, natanggal ko na yung apat ng tatlong screw kalasin na lang ito hilain na lang yan tabi lang muna natin yon. Mm, napakatigas yan you know? o yan aras hindi mo ma ikot matigas ibig sabihin tinamaan yung <coughs> may tinamaan ito sa loob malaman sa bushing. Kaya try na, pero try na natin buksan. Kalasin muna tong apat na 1 2 3 4 na screw. O kalasin ko lang muna. So yan, <coughs> naluwagan ko na yung apat, yung apat na screw. Tanggalin na lang yan. Yung apat na screw, tanggalin lang. Ayun. kapag natanggal na yung screw na apat gumamit ng flat screwdriver maliit flat screwdriver dito ganun lang pangat lang pangat tapos hilain na lang to harapan ito sa harapan hilain ngayon ngayon itabi na natin to dito tabi lang muna natin yon dito sa part ng hulihan, walang tama. Maganda pa yung shafting niya. Ibig sabihin, good na good yung shafting dito banda. Ngunit bakit patigas to? Itulak lang doon pala. Papunta don, Itulak lang. Ito don, Hmm. Kayon. Ayan. o. Oh. Grabe o. Oh. Linisin ko lang muna para makita nyo. Ayun, bigla mambot. Tanggalin ko lang muna ito. Tanggalin lang itong pinaka-clip nya. Itong sir clip nya, ito. Tanggalin muna yan. Tapos ugutin natin. Ayan, tanggalin ko lang muna. So ayan, natanggal ko na yung ano, pinaka-sir clip nya. Tabi lang muna natin doon sa magnet. Lagyan natin sa magnet. Ayan, napakadumi. Ibig sabihin, kapag hinila natin yan, yan, tsura nya. Tanggalin natin itong spacer nya. Pati itong pan nya, tanggalin natin kung ba saan nagka-different yon, Ayan, kita nyo? Ayan, gas-gas. Ayan. Yung gas-gas na yan, yung gas-gas na to, Pati yung busing niyan tinamaan niya doon. Pati yung busing tin tinamaan na 'yan. So punasan mo natin para makita. Ayan. Ayan yung tama na 'yan, oh. Malaki na 'yan. Yan, yung tama na 'yan, 'yan ang nagpaikpit sa kanya. Yan. Kaya hindi makikot-ikot yung electric fan dahil sa tama na 'to. Ayan dahil dito sa gas -gas na to tinamaan yung shafting ibig sabihin magpapalit ka ng shafting magpapalit ka rin ng bushing doon sa loob mamaya yan kaya matigas siya dahil sumasabit sumasabit dito sa pinaka bushing niya so tanggalin muna natin yung bushing So bago sa pagkakalas ng busing, ito muna, tanggalin muna itong spacer sa uli. Tandaan nyo lang kasi may tamang ano yan, may tamang sukat. Tanggalin na muna yung spacer. Tapos next na gagawin, <tAy> magpapalit ka na nito, hindi na pwede ito. Kahit anong liya mo nyan, hindi na pwede yan. Luwag na luwag na yan pagdating sa busing. So ibig sabihin, pati yung busing natamaan yan, 100% na yan, magpapalit ka na ng busing ito. So flower type yung kanyang ano bushing, flower type yung kanyang lock. Ibig sabihin ginawa pa ng company. Eh. Tayo pa lang yung nakakauna ito magbukas. So try natin kunin yung bushing. So kumuha ng flat screwdriver, yung medyo malaki-laki. Try natin dito, Tryin. tirahin. Tirahin natin dito. Wala so, pa na natin. yon tanggal na hmm. tapos tingnan natin itong busing nya ah grabe ay yung dumi hmm. hmm grabe bakit to parang may grasa baka nilagyan natin ito may ari ng grasa oh, grabe parang grasa yung nilagay hindi naman ganto yung, hindi naman ganito ito try natin linisan ulit. Yan, so try natin na tanggalin mo na yung takip ng natanggal natin yung takip kanina, so tanggalin ulit natin tong bushing. Pwede tayo dito sa gilid. Yan. Yan, ihang lang muna natin yan. Yun, tanggal pinakalak niya, tanggalin mo natin yan tapos tanggalin natin itong pinakabusing hmm, yan, busing na yan hmm. ayan, original pa yung busing niya <coughs> ganito kasi yung mga ano yung mga orig na mga yung mga electric pan medyo parang kulay tanso, coated tanso siya yan, palitan natin ito ng bago So yan. <coughs> Tanggalin mo natin tong pinaka-pom niya. Kasi luma na rin to. Palitan ng bagong pom. Yan. Si to luma na yung pom niya. Yan. So meron ako mga sikunahan ng mga pom, pwede niya ilagay dito. Palitan ng pom. Para maganda pa yung paghigop ng langis, may makapag-stack siya ng mabuti. Tapos yung busing kanina. Ito yung busing kanina tinanggal natin, yung original, yung parang kulay tanso yung kulay. Marami naman tayong replacement dito. Palitan natin yung bushing. Bushing at saka shafting, palitan natin. Mm, yan, mga bagong ano, bushing. Ito natin lagyan ng bushing. Ngayon, balik natin yung pinakalak, yung kanina. Ito. Yan, balik natin yung kanina, yung pag-align. Ano, pag yun so yun, balik muna natin yan yan okay ilagay muna natin ng kunting langis yan, may langis na siya lagyan natin ng langis tapos, sunod natin yung takip to yan, tapos palawin natin ng martilyo yan, dito lang sa tira sa gilid lang dito yan. Try natin lagay Yan. Baon lang. Yan, hindi ko na pinakita ng malapitan guys kasi ako lang naman ito mag-isa. Wala naman ako kasama. Yan. Yan. nakalak na siya. So lagay natin yung yung isang cover pa niya, lagay natin. At make sure na pagpalit ng busing, eh, dapat matigas to, hindi pwedeng maluwag. Yan. Ibig sabihin, medyo matigas. Ayan. Ibig sabihin, wag, hindi pwedeng maluwag yung paglagay ng busing. Kasi pag maluwag, mag, maluwag madaling masira yung shafting. Kinakain itong gilid nito ng busing niya. Kina, kinakain yung shafting. Kaya mas magandang maikpit yung pagkakalagay nito. Okay, may kunting play lang kapag inanon mo, pag binaba mo ito. Ibig sabihin, may kunting play lang yan. May kunting play lang siya. Yan, dapat ganyan yung, pag, yung perfect na pagkalagay sa kanya. Yan. Lagay natin yung takip pa isa. So, ilagay natin yung takip sa itaas, ito, itong isa, takip nya ilagay natin dito yan, yan magsisilbe yung uh, lock nya rin protection nya rin sa kanya, bushing so medyo malayo-layo yung video kasi nga ako lang mag-isa dito, at wala akong So ayan, nalagay na natin, natapos nating ilagay siya. Ngayon, focus na tayo doon sa isa, sa si shafting niya. Yon, palitan ulit natin yon. So, ito na yung may damage kanina. Yan. So, wala na to Hindi na po Mas maganda tanggalin muna. Ito yung pamalit ko dito. So, ito. Ito yung unahan niya. Ito yung unahan niya. Ito yung likuran nilang dalawa. So, ibig sabihin, yung likod, likod nito at likod nito ito, it, Tapat mo silang dalawa. Yan. Malalaman mo naman yung sukat nila hindi ganong ano medyo mahaba konti itong original dito sa pamalit ko. So walang problema yan. Yan. So ibig sabihin dapat pareho sana nito. So wala akong stock na ganito. So pwede rin naman ito medyo maikli-ikli konti sa kanya sa original. Yan. So ibig sabihin ganito. Ibig sabihin, itong dalawang puwetan, ito sa pinakahulihan niya. Dikit mo lang silang dalawa. Ayan o. Ayan, dikit mo silang dalawa. Tapos lagyan mo ng tape. Dito. Ayan. Dikit silang dalawa. Lagyan ng tape dito. Pag nalagyan na ng tape, dapat ganito. Ayan, lagyan natin yung tape. Ayan. Tanggalin mo na to. Tapos si Bohol, eh, tape mo lang ganito. Ayan. Yan ang kukunan mo na sukat kapag pinasok mo na dito. O ganito. Yan, di ba? Pantay sila dito. Yan. So, tanggalin mo muna. Ito. Tanggalin mo muna yan dito. Palawin lang. Ng martilyo. Kung ang martilyo, palawin na lang. sabihin, kalas na. Ito yung pamalit mo. Pasok mo na lang dyan. Tapos itong, itong, itong tanda na ito, ito yung pinaka, ilalagay mo rin dito. Yan, sukat rin sila. Ayan, pag ganito, pagpasok. Mauna yung sa unahan. Yan. Kahoy yung ginamit ko para mas maganda. Pwede rin tubo. Yan, pasok lang ganito. Yan. So, medyo malayo pa konti. So, baon mo lang para lumapat siya. Ayan. pa. yan. Kunting-kunti pa. Yan. So, yun. Okay na. So, try natin ikabit doon sa pinakakahan niya. Yan. Ganun lang. So, ayan. Nakikabit na natin. Ilagay na natin yung pinaka spacer niya sa uli. Dito. nga Nakabitan na natin siya ng bago. Ayan. Yan. Siyempre, lagyan natin yung oil. Ayan. Pati yung bushing dito sa likod, eh, hindi na ako nagpalit kasi okay pa yung bushing, hindi naman alog. Ayan. Wala naman siyang tama. Sinagyan na siya, nalagyan ko na ng oil yan dun, sa loob. Eh, okay na yan. O so, silagyan natin yung spacer sa harapan. Ayan. So, kabit ko lang. So, ilagay lang ito. Pinakapan niya. Spacer siya pero fan. Ayan. Silagyan so, ng dalawang spacer tapos punasan kailangang kailangang malinis hindi pwedeng wala hindi pwedeng may rumi may merong ano merong nakasabit na mga dumi kasi magkukos yan na magsira ng bushing tapos lagyan ng oil yan kamay lang lagyan ng oil kailangang malinis to yan hindi pwedeng may kalawang-kalawang kasi masisira yung busing niyan. Sayang lang yung nilagay niyong busing. Ayan. Try nating salpak doon sa pinakamotor. Dito. Salpak na natin dito sa motor. Yon, nalagay natin. So yon, ganda ng play niya. Ayun. Sabi-sabihin, lalagay na rin natin yung pinakaulo niya. Yan, nalagay na natin yung takip. Napalitan natin yung busing. Dapat ito, magplay na mamaya. Yan. Pasok na lang natin. Yan. So, scroll, lagyan na lang natin dito ng yung apat na screw. Balik na muna natin yan. So, balik ko lang muna. So, okay. Nalagay na natin yung apat na screw dito. Yan, nalagay na natin. Nagpitan ang pagigpit pa cross lang pag ganun pa cross para pantay yung pagkakalagay yan sabi so sabihin magpit na yan Okay, next na gagawin. So, dapat yan. Medyo matigas-tigas sa konti. Kasi, hindi pa nag-reset yung busing. Kailangan pang paluin yan sa harapan. Yan. Kailangan magpagpalit ng busing. Ay kailangan paluin. Yan. Yan. Ibig sabihin, nag -play, play na siya. Yan. Maganda na yung play niya. Yan. Yan. Ibig sabihin, maganda na yung play. Ayan. So, ibig sabihin, okay na yung unit na ginawa mo. Ayan. So, kasi pag test natin kanina, okay naman. Pag test natin, okay naman yung motor niya. Pag test natin ito kanina, okay yung motor. So, ngayon, replay na siya. Napalitan natin ng shafting, napalitan ng bushing. Ngayon, saksak -sak natin. Yan Try mo natin saksak. -sak. Doon. So, ibig sabihin, yan, gumana na. Yun. Ibig sabihin umikot na. Ayan. So try natin lagyan muna ng tape. Patayin muna natin. Ayan. Lagyan muna natin ng tape. Ayan. Okay. Nilagyan ko na ng tape para makita nyo. So try natin try natin pihitin sa number 1. Ito number 1. Ayan. Ibig sabihin okay na. Ayan. So, ibig sabihin, yung ginawa mo ay okay na. Pangalawa, number 2, ibig sabihin okay. Number 3, ibig sabihin okay. Number 0, uh, ibig sabihin good na yung ginawa mo. Ayan. Ganun lang, mag-trace sa kanya. Ibig sabihin, kapag nilagyan mo ng ilis ito, at saka mahina pa rin yung ilis kasi walang ilis yung dinala dito sa bahay. Ngayon, kapag mahina yung ikot, paikot mo na at mahina, palitan mo itong kapasitor. Itong kapasitor niya, palitan mo. Ayan same value din halimbawa ito ay Toyo F kasi ito Toyo F yan o no? Toyo F ibig sabihin yan Toyo F yan kapag mahina at may tester ka naman try mong kailangan mga Toyo F din yung lalabas so ito kasi good pa yung good pa yung ano nyo yung kanyang kapasitor kaya hindi ka na magpapalit kung humina lang naman yung ikot nya try mong palitan ng kapasitor yan yun lang naman yon, so 1 2 3 3, 0. Yan. So, ibig sabihin, good na yung ginawa mo. Yan. Ganun lang. Yung pagpalit ng bushing at saka yung kasi hindi ko mai tutok yung, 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 yung sapag, ano, yung bushing sa pagano kasi ako lang mag-isa yung nagre-repair yan. Kaya hindi ko makita kung hindi, hindi ko matutok na malapitan kung paano ako nagpalit ng bushing. Basta kita nyo naman kanina na pinalitan natin ng bushing. So, ganun lang. So, try natin na bunutin ha. Yan. So, yung ginawa mo ay good na. So hanggang dito na lang mga kaibigan, mga ka-DIY. So kita-kita naman tayo sa susunod natin na uh, tutorial. So ganoon lang. Maraming maraming salamat. Paalam.